pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Narinig niyo na po ba ang mga salitang aftershock, fault line, epicenter at intensity nitong mga nagdaang buwan? Kung oo po ang inyong kasagutan, siguro po ay naramdaman niyo na rin ang mga nakaraang naranasan nating paglindol. Magandang araw mga B! Ngayong episode ay aalamin po natin kung ano ang mga katagang ito at bakit po importanteng malaman ang mga ito. Excited na nga rin po talaga akong malaman yan, Doc Monray. Dahil isa ang lindol sa mga mapaminsalang natural calamities o likas na kalamidad. Kaya dapat ay maalam tayo dito. Ako si Kalay, and today is another day. Another opportunity to stay and be healthy. Ako naman po si Doc Monray. Let us all be healthy. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kaya, DHW me, be healthy with me! Ayan, sa part 1 ng ating 2-part series na paghahanda sa mga kalamidad, marami tayong nalaman tungkol sa mga bagyo at baha. Ngayon naman, sa part 2, ay pag-uusapan po natin kung ano ang mga paghahandang kailangan natin gawin para makaiwas sa peligrong dulot naman ng lindol. Yes po, Doc. Tuloy-tuloy ang pagbabahagi natin ng mga importanteng health information dahil tuloy-tuloy rin ang pagsubaybay ng ating mga viewers. Diyos mabalos po! Maraming salamat rin po sa ating mga BHWs na hindi lang po nanunood ng ating pong episode. Sila rin po ay nagbabahagi ng kanilang mga natutunan sa kanilang mga members ng community. Tama, Doc. Noon ngang buwan ng Oktubre ay makaramdam tayo ng maraming lindol. Sunod-sunod at malalakas pa ito dito sa Pilipinas mula Luzon hanggang Mindanao. Napakarami ding pamilya ang nawala ng tirahan at mga mahal sa buhay. Yes, oo nga Ma'am Kalay, no? At kahit na malayo ang Bicol sa sentro ng mga paglindol or pagyanig na ito, ay hanggang dito naramdaman pa rin po natin yung mga pagyanig or lindol na yan. Kaya nga ako actually, naka-experience ako na ako mismo ay napaduck, cover, and hold. Kaya po, magbabalik po tayo sa ating pong episode na ito. Ito yung part 2 para maibahagi naman po natin sa ating pong mga BHWs. Ano nga ba ang mga kailangan gawin bago, habang at pagkatapos ng lindol? At syempre, sasamahan po tayo ngayon ng ating inimbitang guest. Walang iba kundi si Ma'am Yvette Basaliote, isa pong nurse mula po sa ating Department of Health, Bicol Center for Health Development na nakadeploy po sa ating pong City Health Office of Legazpi City. Yes, Good morning! Good morning po, Ma'am Doc Monray. Yvette. Good morning, Ma'am Kalay. It's nice to be here po. Yes, isang magandang araw po, Ma'am. And of course, simulan na natin ang ating mga tanungan, Ma'am Kalay. Yes po, ready na po tayo dyan. At ito na nga po, Ma'am, ang isa or unang katanungan.
Anong mga paghahanda po, ma'am, ang kailangan gawin para masigurong ligtas sa lindol at kailan po ito dapat gawin? Okay, kasi 'di ba po, ma'am, ang lindol, hindi siya yung predictable. So it's Yes. parang it happens anytime. So since tayong nasa earthquake Pacific Ring of Fire po tayo, very common or ini-expect natin that anytime pwede tayong tamaan ng lindol. Yes. So mas maganda po na hanapin natin meron yung PHIVOLCS po na na parang hazard map para ma-locate natin kung saan ka nakatira, kung nasa mapanganib kang lugar. So first po, dapat suriin natin kung yung location natin, nandun po tayo. So also, kailangan po natin titignan kung ano yung pwede nating lipatan na bahay. Yes. Or yung structure ng bahay natin, kung safe po ba yun or hindi. So dapat alam din natin, since bahay natin siya, kung saang parte ng bahay natin na pwede tayo tumakbo in case natamaan tayo ng lindol. Yes. Safe tayo doon. Then dapat naka-ready po yung go bag natin. Of course. Tatandaan po natin yan. Then, di ba, kasi lindol naman siya, dapat prepared po tayo dyan. So, yung structure natin, for example, yung structure natin is safe, may mga bata sa bahay, mas maigi po sana na pati yung mga bata, maturuan natin yung tinatawag natin, sinabi ni Doc Monrey kanina na yung duck, cover, and hold. So, mas Yes. maganda po yun na alam natin na for preparation po. Yes, so siguro maikwento ko lang din, no? So usually, ang ginagawa natin dito, actually kahit sa workplace, sa pinagtatrabahuhan po natin, or kahit sa mga communities, meron tayong ginagawang drill. Tama po, ma'am? Tama po. Yung Yes. earthquake drill na ginagawa palagi po. Oo, so parang every now and then, meron tayong mga drill na to. Ito yung pagsasanay para sa panahon na mangyari yung ating pong mga lindol, ay handa po tayo sa gagawin. So, ano po ito, ma'am, na duck, cover, and hold? Ito po yung pinaka-basic na lang natin para maintindihan pati ng mga bata po. Yung duck is yung dadapa tayo or go to the lowest part ng yung pwede tayo pumunta sa ilalim ng table. Yes. Then while we are doing that po, habang pumupunta tayo doon, dapat make sure to cover po yung sinasabi natin, yung ulo natin. Kasi baka may matumbang mga debris or yung iba, yung ilaw, mahulog. So, dapat protected po yung ulo. Pwede Yes. natin gamitin po yung libro, for example, or kahit anong surface na pwedeng makover yung ulo. And then, pagka nandun ka na sa ilalim, kunwari, ng mesa, so since hinahawakan mo ng isang kamay mo yung libro para sa head mo, hawakan mo din po yung paanong table para at least nandun ka and hindi siya gagalaw-galaw. Yes, so yun yung natin, importante na kailangan nagpa-participate tayo doon sa mga ginagawa nating mga earthquake drills or mga pagsasanay para ma-practice po natin yung sinasabing duck, cover, and hold. So sabi ni ma'am, sa duck, bababa ka, hanap ka ng kahit anong mga muebles ang tawag natin dyan, yung mga ilalim ng tables or kahit yung chair, para makailalim ka po doon. Pagka nakailalim ka po, duck daw, anong susunod? Cover, mag-ilalim ka, cover ka, no? Tapos hold yung ating pong Paa ng chair or ng table. Para po, tayo ay makaligtas just in case meron po mahulog galing sa taas. Mga falling debris. Yes. So, importante din po na, syempre, sabi ni ma'am kanina, go bag. I-ready natin yung go bag para kung kinakailangan lumisan po agad, ay ready yung ating mga gamit. Yes po. Yes. So, bukod po dun sa mga na-mention po natin, meron pa po ba tayong gustong sabihin? Like, for example, kapag nangyari yung isang earthquake sa isang facility or sa loob ng isang building, saan po ba dapat sila malaman nila ba na kailangan saan po pwedeng pumunta or magstay? Okay, unang-una po, kailangan kalmado po tayo Yes. dyan. Kasi pag nag-panic po tayo, ay hindi na tayo makakapag-decide or makakapag-isip. So, dapat kalmado lang tayo. Tapos, punta tayo sa ilalim ng table. For example, kung nasa hospital po tayo or mga ganun na facility, under the bed, pwede din po yun. Okay. Or kung sa school po naman tayo, table or chairs nila, kasya naman po siguro yung mga bata sa ilalim, di ba po? Yes. So, hindi po tayo sasakay sa elevator kung sakaling mayroong elevator. So, staircase, much better.
Pero wag po tayo gagawa or gagalaw muna habang lumilindol. So we wait po hanggang mag-settle down po siya, then that's the time po na tayo gagalaw. Okay, sige. So, ang sinasabi natin dito is bago magkaroon ng lindol, kailangan alam na natin kung ano yung mga Possible kailangan area. gawin at kung saan din yung mga areas na po pwede nating puntahan or saan tayo magsistay just in case magkaroon ng lindol. So, aalamin natin yung evacuation Yes plan. po. Mention Yes. kanina, no, nasa school. Totoo. Kasi maaring mangyari to sa school. So, meron po niyang mga evacuation plan kung saan maaari po silang magstay kapag nangyari yung paglindol. So, dapat inform yung ating mga community members saan ito at papaano po dito makakapunta. Opo, and maganda po na nabanggit ni Ma'am na identify yung mga pwede nilang gawing pang-protekta sa ulo nila, no? Sabi niya, Yes. libro, Oo. pwede din. Kung ano yung mga matitigas na bagay na pwede magprotekta sa ating ulo. Pero meron din po tayo, maidadagdag ko lang, na dapat iiwasan din natin lugar. Iiwasan po natin yung part na kung nasa ng salamin, yung bintana na glass, kasi by friction or by yung sa pag-aalog, Oo. di ba po, maaari siyang mabasag and mag-inflict ng harm. So mas okay na wag tayo lalapit sa mga parteng ganun. Yes. So, kailangan daw, before magkaroon ng lindol, alam na natin yung mga lugar na mapanganib at kailangan maiwasan na po natin ito. Yes po. Yes. So, ngayon, ang tanong, kasi ako, makwento ko lang, no? Nakaranas na ako ng matinding mga lindol. So, meron akong na-experience na lindol na nasa Manila ako, nasa building ako na mataas. Imagine yun, nasa 35th floor ako. Nakikita ko talaga yung building nagsusway. Yung swimming pool na nasa pinakatoktok, natatapon yung tubig. Oh, ganun yung na-experience ko. Meron din akong lindol na habang kakandak tayo ng mga seminars or lecture, yung, yung ilaw? Ilaw. Yes, gumagalaw talaga siya dahil meron tayong earthquake, no? So ngayon, habang nagkakaroon po ng paglindol, ano po ba yung mga tips natin? O i-emphasize ulit natin kung ano yung mga dapat gawin habang lumilindol. Habang lumilindol. Yes. Okay. So, pag lumilindol, again, kalma lang po tayo. Yes. Punta tayo sa pinaka-safe na lugar since na-identify na po natin yan. So, kung may kasama tayong bata, ipakita natin na hindi tayo nagpapanik. Kasi gagaya sila para at least sumunod sila sa atin. Yes. And then, huwag tayo lumabas ng bahay. Kung tayo ay nasa bahay, or gano'n, nasa bahay nga, kunwari, nasa bahay, huwag tayo muna lalabas. Wait muna tayo hanggang tumigil yung lindol. And pagka, kunwari, nasa building tayo, yung katulad ng sa Na-experience example ko. mo, Yes. Doc Monray. So, it's either tataas ka ba or bababa. Alin yung pinakamalapit nun sa'yo. But for the meantime, habang lumilindol, Yes. so stay put ka po muna. So, you Duck over, duck hold. over and hold lang muna po talaga ang gagawin natin. And syempre, nandito kasi Filipino tayo, pray po tayo na sana Yes. And then po, yun. So, lalayo tayo sa may salamin para hindi tayo matamaan ng bubog, Okay. mga ganon. Okay po. Okay. Tama yun, no? So, Ma'am Kalay, nung naramdaman ko talaga yun, ang unang naisip ko. Kinabahan ka ba, Doc? Siyempre, kakabahan ka. Kasi nandoon ka sa situation na ni-review ko na. Sabi ko sa sarili ko, okay, magdada, cover and hold ako. So, hinanap ko na yung mesang pwede kong pag-ilaliman. Tapos, chinek ko na yung kung saan ako hahawak. So, duck, cover and hold. Pero, importante yung na-mention ni Ma'am kanina. Na Kalmado lang. Kalmado. Pero, alerto ka pa rin. Yes. No? Yung kalmado ka, alam mo kung ano yung gagawin kasi nakapag-practice ka na before. Pero alerto ka kung ano yung mga pwedeng mangyari na maaring hindi nakasama dun sa practice mo. Mag-anticipate po tayo. Yes, Doc, nag-anticipate ano? ka. Napo. So, bukod dun sa duck cover and hold, tama, lumayo ako dun sa area na may bintana kasi alam kong maaring pumutok, mabasag yung salamin at kapag nangyari yun, magkakaroon pa ako ng mga sugat. Yes po. Yes, and syempre, in-identify ko na rin yung mga areas na maaring mahulog sa akin. Oo. Tinignan ko, asan yung mga ilaw, nasaan yung Mga display na malalaki. mga display na mga lalaki, mga appliances. Cabinet. Kasi ito yung mga iniwasan ko nung time na yun. Ayan nga po eh. So napaka
importante talagang malaman yung mga nabanggit po ni Ma'am. Ano po, dahil kapag may tama tayong impormasyon, nakakatulong yun para kumalma tayo kasi may alam tayo. So, Yes. yan Oo, po. Pero may singit ko lang, Ma'am Kalay, dun sa nakita natin sa experience ng Cebu. Ay, No? opo. Kasi may mga video na Malakas. nakita tayo na may mga motorista nagdadrive. No? Ay, oo nga. Oo, kapag tayo ay nagdadrive, meron bang mga tips kung paano po ito gagawin? Kasi balita ko, pwede ka daw tumigil. Titigil ka muna para uma-observe mo yung... Pwede. Correct. Tama po yun, Doc Monray. Pagka nasa labas ka naman, so kung ano yung ginagawa mo, ititigil mo na muna. Kung nagda-drive ka, itigil mo yung sasakyan, lumabas ka. So meron pa nga yung sa ibang lugar na pagka nasa labas, dadapa sila. Kasi for anticipation, kunwari, nagbuka yung lupa, at least, safe sila. Doon di sila shoot. Kumbaga, di ba Correct. ganon? So, labas muna po tayo. Punta tayo sa place na walang may matutumba. Correct. So, make sure na safe pa din tayo po. Yun, importante yun. Kasi ano yung mga pwedeng matumba? Poste. 'Di ba? Kasi yung kuryente, yung poste ng kuryente, maaari yan matumba. Yung mga building, maaring mag-collapse habang Correct. tayo ay nakakaranas ng pagyanig or lindol. So, yun yung i-identify. Tapos, kailangan makalayo tayo dun sa mga areas. Opo. So, kung baga, Doc, kailangan ma-scan natin yung environment at matingnan natin yung mga posibleng Yes. pwede nating iwasan na makaka-aksidente sa atin. Oo. So, sabi ko nila, Alert. kung pagtatawid ka sa tulay at naramdaman mo yung pagyanig, Yanig. huwag ka nang tumawid muna doon sa tulay kasi baka nga gumuho yung tulay. Eh di, kasabay tayo sa maaring makaranas nung panganib na yun. Tama po. Ano po kaya, Doc, ang dapat nating gawin? Ano po kaya, Ma'am, ang mga tips pagkatapos naman ngayon ng lindol? Okay. Pagka halimbawa, tapos na. So, siguraduhin muna natin na tumigil na talaga siya. Then, yun na yung tamang time para lumabas tayo. Tignan natin yung surroundings natin. Sa bahay muna tayo. Tignan natin. And then, kunin na natin yung go bag. And calmly or hindi tayo magpapanik. Yung parang kalmado lang tayo, nalalabas tayo ng bahay. Since nag-practice na tayo, kunwari, before pa nun, alam na natin kung anong gagawin. So, Yes. lalabas tayo pag okay, pag clear. Tapos po, iiwasan natin yung na-mention ni Doc kanina, yung tulay. So, yung mga parte ng, kunwari, landslide prone area, hindi tayo pupunta doon. Kasi pwede siyang gumuho. Correct. Or yung dapat ina-anticipate din natin siya yung pwedeng mga aftershocks na kunwari, kakaroon ulit ng lindol, may magko-collapse ng mga structure, o kaya yung sunog, ma'am. Kaya dapat ina-anticipate din natin yon. If ever nakatira tayo sa may shoreline or sa may dagat, sa may coastal area, makikinig po tayo, makikikiramdam tayo kung baka magka-storm, yung parang Tsunami yung natin. tsunami. Yes. Kasi lalo na kung yung malakas na lindol nangyari sa dagat, pwede yun mag-trigger ng tsunami. So, mas maigi na alam po natin yung mga ganon. And then, yung afternoon, kakausapin natin yung bata, nakasama natin. Kasi yung ginagawa natin po, di ba, yung psychological stress, First psychological first aid. So, alamin natin yung na-feel nila, kung Yes. ano yung experience nila para hindi sila natutrauma. Okay, yes, very good yun, no? So, ang na-mention na mga important points natin ay una daw, i-monitor yung ating mga pangyayari sa radyo or sa TV. No? So, makinig tayo. Ano yung mga balita, updates. nasaan, anong nangyari doon. Tapos, may mga tips and for sure kung ano yung kailangan natin gawin. Kasi may posibilidad daw na magkaroon ulit ng susunod na paglindol or yung Yes. tinatawag nating Aftershock. aftershock. No? So, yung aftershock na yun yung gagalaw pa rin yung ating pong lupa at lilindol pa rin. So, may possibility nga na maulit. Kaya kailangan maging handa pa rin po tayo. So, dapat prepared na yung ating go bags or possibility ulit ng ating pong paglikas. Yes po. Yes. And yun nga, natalakay ni Ma'am yung about sa pagkatapos ng lindol, dapat din tayong maging aware sa possibility of tsunami or mga tsunami warnings. Kaya tama si Doc, makinig po tayo sa mga updates Yes. pagkatapos ng... Bukod dyan, Ma'am Kalay, sigurado akong kasabay din to sa ginagawa ng ating mga health workers is tinutulungan, i-orient yung ating mga kababayan. Saan nga ba yung mataas na lugar
na maaring pag-evacuatean just in case meron tayo mga ganitong situation. Yes po. Opo. So yes, ini-inform natin po sila. So kasama po siya sa barangay even before mag-evacuate Yes. or pag ini-expect nila may ganito, ini-instruct din nila yung community. Dito tayo i-evacuate pagka ganito. Para pag may siren kayong narinig, eto pupunta kayo dito. And magtitiwala lang po tayo sa message na galing sa NDRRMO. Hindi yung Yes. pwedeng sabi-sabi lang kasi yung naalala ko noon, nag-cause ng commotion kasi may sabi-sabi noon na puputok si Mayon tapos magkaka-tsunami. So nagpanic yung mga tao. So much better na alamin natin from the proper authorities yung information po para valid talaga siya. Yes. So, So, talagang otoridad ang pakikinggan. Opo. So, kailangan bago tayo bumalik ng bahay, ma'am, wag munang masyadong excited na mag-rush agad pagbalik ng bahay pakatapos ng lindol. Maging muna, alerto at makinig sa otoridad kung may go signal na bumalik sa bahay. Di ba, Doc? Yes. So sana walang mangyaring mga pagyanig or paglindol sa mga susunod na mga araw or even sa mga pagkakataon na katulad nung mga nakikita natin sa news. Pero again, dapat handa tayo anytime na mangyayari ito. So, ayan, so kasabay sa ating paghahanda, excited ako kasi mamaya sa second segment po natin is magde-demonstrate tayo. Ano nga po ba yung mga dapat natin alamin, gawin, at i-practice kapag nagkaroon ng mga panganib na hindi natin na-prevent dahil, for example, lumindol. Kasama na dyan yung mga sugat. Yes. O, di ba? Nabigla ka, nalagyan ka, or nahulugan ka ng, ano nga ba yung? Yero. Chandelier. Yes. So, maaari tayo masugat. So, ano yung mga pwedeng gawin natin dito? And of course, biglang may nakikita tayo sa mga calamities na biglang hinihimatay at kailangan natin i-resuscitate. So, mamaya sa second segment ng ating show ay tuturuan tayo kung paano natin ito gagawin. At dyan nga po, nagtatapos ang ating unang segment. Yes, at babalik tayo mamaya sa ating pong continuation ng ating part 2 ng paghahanda sa ating mga kalamidad. Okay, so ready tayo at Opo. excited na ako Para sa sa demonstration. Yes! Demonstration at sa tanong ng bayan. Correct. Wala tayong tanong ng bayan ngayon, Ma'am Ay, wala Kalay. po Yes, kasi doon tayo pupunta sa demonstration kasi mukhang yun yung gustong malaman ng ating mga BHW. Paano yung gagawin just in case nagkaroon ng mga sugat or kailangan may i-resuscitate tayo. Kaya po, magbabalik po ang BHW Me, Be healthy with me. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand.
your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH-on-demand25 or scan the QR code provided. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Nagbabalik po tayo dito sa BHW Me, Be Healthy with Me. At syempre na-mention natin kanina na gusto natin matutunan, just in case mangyari, Ma'am Carla, yung tinatawag po nating the big one. Or ito yung pinagpipreparean po natin na malakas, matindi na pagyanig ng lupa or paglindol. May mga possibilities na maari pong makakita tayo ng mga kababayan natin na nagkaroon ng sugat, or yung daga na nagkaroon ng fracture or bale, and at the same time mawala ng malay. So gusto natin, prepared tayong lahat just in case mangyari ito. So nandito po tayo ulit para turuan tayo. Magde-demonstrate tayo. Ano ba ang kailangan gawin ng ating mga BHWs just in case mangyari po ito. So simulan natin, Ma'am Kalay. Simulan na natin yan, Ma'am Yeah. Yvette. Okay po. So, unahin natin, Ma'am, yung scenario na anong mas ganda? Okay, kasi po, sorry. Sugat ba? Gusto mo Sugat. natin? Yes? Gusto mo mag-hand? Simulan po natin sa sugat o kaya, kasi dalawa po kasi meron tayong closed and open. So, hindi natin alam kung paano siya gagawin. Kasi ang unang-una, hindi na, for example, closed wound siya. Closed na sugat, ibig sabihin wala siyang opening, pero may makikita lang tayong namumula, mainit siya pag hinahawakan, masakit sa victim, and then, syempre, so, kailangan natin siyang i-address. Okay, Bilang BHW po, so hindi natin alam kung anong uunahin natin. By confusion kasi po, kung cold compress or warm compress Apo. ang gagamitin. So, gamitin na lang po natin na rule of thumb. For the first 24 hours, cold compress po tayo. Okay. So, pag cold compress, kailangan lang nating tatandaan, 20 minutes lang, and make sure na may barrier po or nakabalot sa tela yung Okay. ice. Wala tayong ice pack na sinasabi natin. Kung normal na yellow lang ang makita natin, okay na po yon. Babalutin lang po natin ng tela para hindi siya direct na tumatama sa skin. Okay. And for 20 minutes lang, after 20 minutes, stop muna tayo. Okay. Or, pwede din natin for home remedies, 20 minutes contact with the ice, after 2 hours, then after that, 2 hours pahinga po. For Okay. the first 24 hours. Yung warm compress po is the day after na. So, after 24 hours. Okay. So, pag halimbawa may open wound naman to, yung priority po natin doon is yung bleeding. Yes. So, since bleeding, ang problema natin doon, since may opening, so, pwede tayong yung shock na sinasabi, di ba, sa Oo. pelikula, Doc, nakikita nila na, ay, may namamatay dahil naubusan ng dugo. Totoo ba kaya yun? Mga Okay. ganon. Oo. So, So, pag yun. sinabi natin bleeding, ito yung nagdudugo, no? Kasi syempre kapag nagsugat, maaring may matamaan na daluyan ng dugo or ugat. So, ang tendency is lalabas yung dugo ng katawan, no? So, kaya nagbi-bleed or dinudugo pagkatapos ng sugat. So, kailangan natin maagapan 'yon. Kasi sabi nga, maaring magkaroon ng pagkamatay dahil naubusan or nawalan or kumonti yung dugo sa katawan. Yes. So, yun po yung ipo-focus natin ngayon, kung anong pwede natin gawin. Pero since sa community, hindi naman talaga available yung sinasabi natin na sterile dressing, di ba? Apo. Yung mga ganito. So, hindi naman siya talaga available sa lahat ng mga
bahay natin. Yes. So, pwede natin gamitin kahit anong malinis. Pero po, kung wala tayong makuha na malinis, for example, bumaha or bumagyo talagang walang malinis, Lahat basa. Lahat basa, lahat madumi. So, kahit alin po pwede kasi we have to be resourceful. Okay. So, kung ang iniisip natin doon is the infection, well, wala naman siguro agad-agad namamatay sa infection, di ba, Doc? So, yung mas priority concern natin is the bleeding. Okay, So, ma-stop yung bleeding. Opo. So, ma-stop or ma-control natin yung bleeding. Oo. All the meantime, pwedeng naghihintay tayo ng responder na dumating para talagang magamutan siya. Okay. So sige, paano po ba yung tamang pag-dress Yes. or papaanong pag-approach kung papaano po natin gagawin yung, for example, nasugat po ako dito sa ating pong braso. Braso. So, ano yung kailangan po natin Paunang gawin? lunas. Okay. So, unang-una po, before tayo pupunta doon, kailangan ensure natin na safe yung scene po. Bago tayo tumulong, siguraduhin natin hindi din tayo in danger. Yes, So, of course. dapat sa survey natin kung safe to intervene. Pag safe naman po, syempre, for the protection din natin, tayo bilang responder and then siya as the victim, dapat naka-PPE po tayo. Okay. So kaya ka naka-gloves Kaya po ngayon, ako ma'am. naka-gloves ngayon. Para Okay. syempre, kung may dugo man siya, hindi ako matatakot na ma-infect din ako or ma-contaminate ako. So Opo. for both protection na din po yun na naka-gloves ka. Okay po. So kung may mask, mas much better. Okay. May ganon. So yung gagawin po natin, kunwari, di ba may sugat siya, kailangan natin po hugasan muna siya ng clean water. Okay. If we have clean, mas maganda. Then mild soap lang po. Huwag po tayo gagamit yung mga pampaputi na sabon. Okay. Yung mga normal lang na sabon, yung mild lang. So, less irritating siya. Opo, hindi siya irritating sa skin. So, after washing, tanggalin natin kung may mga nakita tayong bubog. Yung mga debris na tinatawag natin. Halimbawa, may dahon, ganun. Yung maliit na part ng dahon or mag-glass. Okay. So, tanggalin po natin yon. And then, kung may bleeding po, doon na po tayo mag-stop. So, tatandaan po natin yung meron tayong ginagamit na mnemonic rice. Yung rice na bigas po, R-I-C-E. R-I-C-E. So, R-I-C-E, letter R-I-C-E. Okay. Ano ibig pong sabihin ng rice? Yung R is for rest. So, Okay, kunwari, rest. nakita ko siya, tapos tutulungan ko siya. Of course, dapat willing man siya na tulungan ko siya. Hindi pwedeng basta lang ako lalapit sa kanya na dapat may consent po siya. Okay. So, yun Okay yung po. pinakauna, magko-consent. Okay. So, if nag-consent na po siya, natulungan ko siya, papahingayin ko siya. So, I let her rest para makita ko kung ano yung extent ng damage sa kanya. And kung halimbawa, hindi na nagagamit yung part na may injury para hindi na nagagrabe ba? Na repetitive na na injury. Okay. And then, so, syempre, rest. Tapos, rest, ano yung susunod, I is ma'am? for ice. Ice. So, pwede natin lagyan ng ice. Pag walang open wound, okay lang. Walang open wound, ice tayo. Okay. Pero, pag halimbawa may open wound, then C is for compression. Compression. C is for compression. So, compression po is yung lalagyan natin ng gentle pressure sa Okay. sugat. So, it can help sa pag-relieve ng pain. Also, para hindi lalong bumuka yung sugat Okay. pag na-press ko siya. Then, E is for elevation. Siyempre, mas mataas sa level ng heart para hindi na mag-pull yung dugo papunta sa sugat. Okay. Ganon. So, rice is rest. Ice. C is for compression. Compression. So, ibig sabihin, para mapigil natin just in case yung pagdurugo, lalagyan natin ng konting pressure. And at the same time, yung E is i-elevate down natin. So, medyo mas mataas ng konti Sa heart. sa heart para Okay. hindi siya magtuloy-tuloy yung pagdurugo. Okay. So, ganito po. Kunwari, nasa forearm yung sugat. So, lalagyan natin siya ng dressing. Yung size ng dressing po, 1 inch larger lang sa sugat. Hindi pwede masyadong malaki yung dressing. So, for example, naglagay tayo ng dressing. By the way, sa atin, mas maganda, mas common na makita natin yung triangular bandage. Pero Okay. kung wala, kahit anong pwedeng pantali, gagamitin natin. Kahit anong Kasi, pantali. kunwari, naglagay tayo ng pressure, hindi naman tayo pwede nakahawak dito all the while waiting for sa Yes. 911 kunwari. Oo. So dapat para freehand naman din tayo. So eto kunwari naglagay tayo ng dressing, lalagay tayo ng bandage. So pag naglagay tayo ng bandage for extremities po like yung hand and legs,
make sure po natin na hindi natin nabablock yung flow ng circulation. So, pwede natin ilagay yung bandage. Kunwari, ganito, slightly diagonal lang po. So, start po tayo sa malayong part ng extremity para ma-promote natin yung pagbalik ng dugo. So, start tayo dito, hahawakan natin dito para may pressure, then ikot, ganyan, and then alternate po. Pwede tayo mag-alternate. So, kung mapapansin nyo, hindi siya mahigpit. Yung higpit niya, hindi dito. Aha. So, it should be snug fit kasi yung dapat. Snug fit, not too tight, not too loose. Kasi pag ginawa mong tight, tapos loose, it defeats the purpose. Diba? So, dapat daw, hindi masyadong mahigpit yung ating pong pagkaka-bandage or ano ba ang tawag natin siya? Yung, Pagkakatali. sabihin na lang natin tali. Okay po. So, ganyan. Okay. So, Yan ay- parang ano lang, alternate lang. Aha. And then, pwede tayo mag-knot dito. Ideally po, mas maganda ginagamit natin yung square knot. Kasi yung square knot, pag tinanggal natin siya, for example, walang gunting, it's easier Madali. po. Madali siyang matanggal. So, square knot po tayo. Ganyan. And then, yung mga dulo po, yung loose ends nito, dapat nakasiksik siya. Kasi po, kung hindi natin nakasiksik, pwedeng makasabit siya, pwede makadagdag ng injury. Okay. So, ganon. So, kunwari, dumugo pa rin siya. Nag-soak siya kasi nga, kumbaga, may tinamaan na ugat. So, pwede natin siya dagdagan ng Okay. dressing. Hindi po natin siya tatanggalin. Kasi pag tinanggal natin siya, seal na siya doon eh. So, dudugo ulit yun pag tinanggal natin. So, dadagdagan lang natin siya ng dressing. And then, pag talagang nag-soak pa rin siya, doon na natin, Doc, pwede gawin yung elevation. Okay. So, Sige. ganun lang naman po yun. Okay, so hopefully naintindihan ng ating pong mga BHWs, no? So, yan yung ating basic na just in case meron nakita tayo na nagkakaroon ng matinding pagdurugo or sugat or kahit actually may konting modification lang kapag may nakita tayong may fracture no? So, pwedeng gamitin na ito habang nag-aantay tayo ng ating talagang mga responders or yung ating talagang mga kailangan at trained na tumulong. Ano? So, dapat talaga may basic knowledge tayo at least, Doc, no? Kahit sino man. Yes. Para hindi na lumala yung sitwasyon ng ugat or ng bali. Okay. May i-add lang ako doon, Doc. Kasi di ba nag-bandage tayo? Para ma-check natin na hindi siya masyadong mahigpit, i-ask natin siya kung, syempre, i-check natin yung pulso niya. May pulso pa rin ba? Yes. Okay, pabi ba yung pulso? Kung nagagalaw niya, like, ma'am, pwede mo po galawin yung kamay mo or nafe-feel mo po ba ito, ma'am? So, doon natin na-check kung tama yung pagkakagawa natin ng bandage. Okay, so i-check din Apo. pagkalagay para masiguradong na May sensation. yes, nagagala, nakakaramdam pa yung ating mga dulo ng kamay. Okay, so may natutunan tayo doon, no? So, ngayon naman, meron ka pa bang gustong Meron share sa po. amin, ma'am, na situation or scenario? Kunwari, May katanungan ako, ma'am. Ay, sige, ma'am. Pag nahimatay, Doc, may nahimatay. Pag nahimatay, so papasok tayo sa CPR tayo, Doc. Ikaw, ma'am, meron pa ba tayong kailangan malaman For example po, may fracture. So, sa fracture, dadagdagan natin ng S yung rise natin. Oh. S for splinting. Okay, rises. Plural na siya. Okay, Rises na siya. S for splinting para ma-immobilize yung deformity or yung Okay. fracture para hindi siya nagagalaw. So, pwede tayo kumuha ng kung anong flat board na pwede natin ilagay or pwede din tayo yung mga sanga ng kahoy para straight lang siya and then lagyan na lang natin ng bandage or kahit anong tela to tie it together para hindi siya nagagalaw. Okay, so sabi natin kapag sugat, rise. Tapos kapag meron sinususpetsa tayong bali sa buto or yung fracture, maaring gawin siyang rises or yung rest, ice, compression, ano yung Elevation. elevation, tapos dadagdag letter S, Splinting. splinting. So lalagyan lang natin ng kahit anong matigas na bagay or yung tinatawag na splint, maaari itong parte ng kahoy or tabla. Yes, tabla. Diba? Or minsan ginagawa natin to, pinagdikit-dikit na karton. Yes, basta, Doc, pwede din yun. Pwede basta po medyo yun. matigas na at kaya nang isuporta. Ang habol kasi natin, sabi ni ma'am, ay huwag masyadong magalaw yung ating pong
Injured, fracture, no? Habang inaantay ulit natin yung responders. Okay? So, pag ganun, ma'am, bibendahan ulit natin. Tama po ako pag nagsisprint. Yes po. Mag-splint ulit tayo, maglalagay ulit tayo ng bandage, pero po, iwasan na natin yung sa may fracture. So, kung halimbawa, nandito po yung fracture niya, so dito tayo maglalagay ng bandage. Parang kunwari na sandwich natin siya na hindi na siya magagalaw. Okay. Sige. So, dalawa na tayo, no? Just in case magkaroon ng sugat, tapos magkaroon din ng bale or nung ating mga fractures. Ano naman po ang gagawin kapag meron po tayong kakilala na biglang hinimatay? Nawala ng malay. Nawala ng malay. So, to demonstrate din sa atin kung ano yung gagawin, tuturuan tayo ng ating mga guest ngayon kung papaano po yung tinatawag nating CPR. Okay? Yung ating cardiopulmonary resuscitation. Okay? So, i-ready lang muna natin. Kunwari, meron tayong dummy or yung tinatawag po nating model na para maturuan tayo kung ano yung tamang technique ng ating pong pag-resuscitate or pag-hands-only CPR. At para tulungan po tayo, i-demonstrate din po sa atin kung ano yung mga dapat gawin or yung ating pong response just in case meron tayong nakitang pasyente or kakilala na hinimatay. Kasama natin ulit si Sir Ronald Minya para po sa ating pong demonstration. So sir, paano po ba yung dapat natin gawin? So, sa ngayon po, dahil Doc, ang audience natin ay yung mga BHW natin, yung design po natin is for them. So, ang tawag po dito is yung CPR for lay rescuer. So, ito po, mayroon po tayong acronym dito, ma'am. Yung tawag po natin is yung 5 C's. Okay? So, kanina, kung sa wound mayroong rise, dito po sa CPR for lay rescuer, mayroon pong tinatawag na 5 C's. Okay. So, yung una po is yung check. Yun. Ibig sabihin po, check for the scene safety. So, make sure po na tandaan po natin na tayo, BHW, consider tayo as responder. So, make sure that the scene is safe. So, ang tanong ko, Doc Mon and Ma'am, ano bang first priority natin? It should be what? Yung safety ba ng patient or safety ng responder? Of course, syempre yung ating pong Responder. kasabay na yung sa responder kasi siya yung magtutulong doon sa ating pong patient. Yes, Yung ma'am. first. Yun po ang first priority natin. It should be the safety of the responder. Responder. So, kapag hindi po safe yung lugar, wag po tayong pupunta or basta-basta na lang tutulong. Pangalawa pong i-check natin is yung responsiveness ng ating victim. So, paano? By asking po. So, sir, are you okay? Meron po tayong safe distance. Okay? So, yun po ang pangalawa na i-check natin. Tingnan din po natin kung humihinga po ba si victim by observing the rise and fall of the chest. Okay, kung umaangat at bumababa yung ating pong dibdib. Yes, Tama po ako. opo. So, pangalawang C is yung tinatawag natin na call. So, kapag nakita po talaga natin na unconscious yung victim natin or hindi po talaga gumagalaw, hindi po humihinga, magkakall na po tayo ng help. So, we Back up. Yes. Pwede po tayong tumawag sa 911 para at least magpadala sila ng ambulance or yung i-activate yung tinatawag na emergency medical service po natin. Okay? So, pangalawa po is yung cover. So, ano yun? So, of course, we need to cover ourselves. So, dapat po naka-gloves tayo. Meron tayong PPE, Doc. Okay. Okay, meron din po tayong mask. So, ang gagawin natin, i-cover po natin yung mouth and nose ng patient or yung victim po natin. Ang rationalin nun or yung bakit, anong reason kung bakit kino-cover natin for our protection din also. Okay? So, yun. Ang pang-apat po na C is yung chest compression. So, mamaya, after nito, i-demo ko po kung paano gawin yung chest compression. Importante po na kapag nag-chest compression tayo, dapat po firm yung hand natin. Tapos yung depth or yung lalim, dapat po nasa 2 to 2.4 inches po. Diin. Opo. Kung paano natin ididiin sa Yes. dibdib. Opo. Okay. So, make sure po, mayroong tinatawag na chest recoil. So, ibig sabihin, i-allow natin na
Pag press natin, i-allow natin yung chest to roll. Dapat makabalik po siya sa dati. Ano po ang reason doon? Para mas magkaroon tayo ng effective CPR. Okay? So, ano pa? How about po kung ilang pong chest compression dapat ang gawin natin? So, make sure po na dapat meron tayong 100 to 120 chest compression per minute hanggang dumating po yung tulong o yung ambulance. So, yun. Okay, yung last po na C, yung tinatawag natin na connect. So, dito Doc, kailangan natin ng AED o yung tinatawag na Automated External Defibrillator. So, ito po siya. So, ito pong device, nakakatulong to para at least manumbalik po sa tamang ritmo yung tibok ng isang puso. So, wag po kayong mag-alala kasi from the word itself automated, nagsasalita po ito. So, ang gagawin nyo lang, susundin nyo lang po yung mga sinasabi niya. So, paano po ito gamitin or i-operate? Mayroon po tayong, again, na acronym, yung PAAS. So, yung P po is push or power on. Okay? Next po is yung A, attach pads. I-attach po yung pads and i-attach po sa patient. Yung pangatlo po na A is analyze. So, ito pong machine, mag-a-analyze po siya. Okay? And yung pangatlo is yung shock. Okay? So, pipindutin po natin yung shock button to give shock sa patient. Patient. Okay. Sige, so, Doc Monroy, Sige, punta na ako. i-demonstrate. Yes, Doc? yes, please. Apo. Sige. Ayan, exciting to. So, ang scenario natin ngayon sa ating mga BHW, okay, biglang may hinimatay. Okay, tapos nandoon kayo sa scene. So, ngayon, tingnan natin kung ano yung dapat natin gawin. So, i-demonstrate yan sa atin na Sir Ronald. Okay, so first, make sure po that the scene is safe. Dapat po ligtas po yung lugar. So next na i-check po natin, kasi yung una po baga Doc, kung matatanda natin is 5 C's. So una po doon yung check. So make sure that the scene is safe. And next na i-check po natin is yung responsiveness ng patient. So ang gagawin, tatawagin mo lang, "Sir, are you okay?" And look or check for the rise and fall of the chest. Okay? Kapag wala, talagang nakita mo hindi po talaga huminga yung victim, we need to call for help. So, i-activate po natin yung EMS, yung Emergency Medical Service. So, ang gagawin nyo, pwede kung may mga bystander po na pwedeng makatawag, pwedeng siya na. So, Doc Mon, pwede po bang tumawag kayo ng ambulance? Sige, so sasabihin po nyo yun, ang sinasabi ni Sir is, kailangan sasabihin nyo po na, mari po ba kayo may isa sa inyo to tumawag sa ganitong numero? Apo, ganun. Apo. So, then after po, sunod po after po ng check and call, next na po yung tinatawag na, yung cover. So, we need to cover the mouth and nose of the victim. So, again, ang purpose po nito is para sa safety po natin. Kasi hindi po tayo matabunan ng mga dugo or mga secretion galing from patient. Okay? So, next is, yung pang-apat, Doc, is the compression or chest compression. So, ang gagawin, ilagay lang po yung isang kamay sa gitna po ng dibdib and ipatong yung isang kamay and interlace po. Okay? Then, Magsisimula na yung chest compression? yes po. So, we can start chest compression. So, make sure lang na yung lalim is nasa 2 to 2.4 inches. Tapos, how many chest compression po ba? Dapat pasok siya sa 100 to 120 chest compression per minute. So, ganito po yun. So, 1, 2, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7, and 8. And 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, So, dapat madiin, no? So, nakikita natin, madiin. Tapos, hindi gumagalaw. Firm yung kamay. Straight lang yung kamay. Hindi pwedeng bumabaloktot yung ating mga kamay. Tapos, naririnig ko din, nagsasalita si Sir, nagbibilang siya.
para Ma-count niya yung cycle, yung Yes. counting. Meron bang ano to? Meron bang kanta or na po pwede tayong sundan para mabilang natin na talagang... Parang meron doon ako narinig Oo. before. Magandang tanong yun, Doc. So, ang pwede po sa rhythm na pasok sa 100 to 120 per minute is yung Staying alive. Yun. Or yung baby shark. So, parang Baby Miss Doc. shark. Ganun. Pero parang maganda yung staying alive para talagang ramdam na ramdam mo, binubuhay mo yung ating Related sa Yes. ginagawa. So, Staying alive. Sa mga BHW po natin, pwede natin i-practice para at least makuha natin yung rhythm na pasok na 100 to 120 per minute. Pwede po natin isabay sa pamayundok sa kanta na Staying Alive. Okay. Pero paano yun, sir, kung mag-isa lang siya? Tuloy-tuloy lang? Or kailangan magpapahinga din? Or dapat may maka-rescue talaga siya? May kasama talaga siyang magko-compress? Ka-alternate, mag-compress. Pag pagod Yes po. na. Kapag pagod na po, pwede naman po magpalitan. Okay. Isa po yun, actually, yung kapag pagod ka na, tumigil ka na po. Okay. Kasi kapag hindi ka tumigil, Doc, possible, imbis isa lang yung re-respondihan, naging dalawa na kayo. Okay. So, again, prioritize your safety po. Okay. Sige. So, ngayon, pang-limang C. Opo. So, after for example po, gumalaw na yung patient, so, okay na po yun, Doc. Hanggang doon na lang Stop na. po tayo. Pero kapag dumating yung AED, so ito na yung panglima natin na Letter C. Opo. So again, for example, Doc, continue lang dapat ako mag-CPR habang yung partner ko ina-attach. Sa baba. Sino? Okay, so nakikita natin yun, dinalagay na yung ating mga pads sa ating pong AED. Okay. Okay. Doc, kapag nagsalita siya, magsasalita na yan, do not touch the patient. Analyzing. Okay. Okay? So, pag nagsabing ngayon yung analyzing, magsasabi siya, if shockable talaga, Doc, magsasabi siya, shock advice. So, kapag nagsalita na siya ng shock advice, ang gagawin ng partner ko, magsasabi siya ng I'm clear. Ako din magsasabi ng I'm clear. Magsasabi siya ng all clear. Tapos tutunog, pipundutin yung shock button. Okay. Then after, mag-analyze ulit. Kapag nagsabing continue CPR, just compression only ulit. Okay. So, ganun. So, kailan tayo titigil mag-CPR, Doc? Unang-una, kapag meron ng signs of life. Okay, pag nagising na or nakapagsalita na ulit. Opo. Or dumating na po yung EMS or yung backup po natin. Okay. So, pwede na natin silang i-relay kasi yun, mga healthcare practitioner sila, mas advanced Oo. yung training po nila. Yes. Okay, thank you very much sa demonstration po natin. So, yung ating mga BHW, so siguro dapat ngayon tinatanong nila kung meron ba sila nitong AED sa kanilang mga lugar. Pero sabi nga ni Sir kanina, kung wala, po pwede naman tayo yung hands-only CPR. Kung saan, po pwede po natin gawin is tuloy-tuloy lang yung compressions po natin, yung kaninang dinemonstrate. And at the same time, of course, automatic tatawag na step number 2 call para mayroon talagang mag-responde. At yung mga responders natin, kadalasan, meron po yan mga dalang AED. Yes. Okay. Sige. Sir, thank you very much for the demonstration. And of course, punong-puno po ang ating pong mga nalaman. Marami tayong mga bagong kaalaman sa episode nating ito tungkol sa hindi lang sa lindol, kundi sa kung papaano din tayo re-responde sa ating pong sugat, sa ating pong fracture or bali, at syempre yung mga taong nawalan ng malay. Yes, Kaya naman po, kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po yan or i-send nyo po yan sa amin sa Messenger po sa official DOH Bicol CHD Facebook page. Yes.
At para po lagi tayong updated ng mga health events at IEC materials, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating mga social media platforms. Meron tayong FB page, Viber Community, FB Community, and Material Directory. Yes. Accessible po itong lahat. Andito yan sa ating pong mga screen. Yes Pina-flash po po. natin yan. So, please do share, like, and subscribe. Yan. Kaya ngayon po, asahan niyo pong magkikita-kita po tayong muli sa susunod na linggo sa parehong oras at parehong araw. At lagi nating tandaan, ang pagiging healthy ay nagsisimula sa ating sarili. Kaya always be healthy para ang ating katawan ay always G. Kaya let us all be healthy dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kaya, BHW me, Be healthy with me. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud-Kono. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa servisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud-Kono. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud-Kono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon,